good morning. Yan, dito po ako ngayon sa sa San Fernando, Camarines Sur. Bali magandang umaga sa lahat. Kwento ko lang po sa inyo yung ah, maraming salamat po sa mga tumulong po sa akin para sa sa journey ko po na ito na nag-start pa lang. Yan, sa mga nagturo sa akin kung paano gumamit ng ng cellphone na Android. Maraming salamat po. Yan. Bali, kwento ko lang po sa inyo na na yun po sa natin sa sana sama-sama po tayo sa sa natin sa tagumpay natin na yan, huwag sana tayo magbago pag sumikat na tayo. Maraming salamat sa mga nagbibigay payo sa araw-araw. Ayan. Thank you so much sa lahat ng mga na taga sumusuporta ng Team Katagumpay kay Sir JTV sa LA Squad. Yan, maraming salamat sa sumusuporta po doon. Itong vlog pong ito, pasasalamat ko po sa lahat ng mga tumutulong sa akin sa pag-vlog. Ito po tayo sa Camarines Sur. Medyo maganda po ngayon ang panahon dito sa kinakatambayan ko ngayon dito. Maraming salamat sa lahat. Abangan lang po kayo sa natin sa pagpunta dito ni Sir JTV sa Bicol. Ayan, pupunta po siya dito. Hintay lang po tayo, mga supporters diyan na Ayan, mabibigyan din po kayo ng sticker ni Sir J pag pumunta po siya dito. Ayan. Ngayon pa lang magpapasalamat na ako sa Team Katagumpay. Laging diyan para tumulong sa mga nangangailangan. Is lang tayo lahat. Pagandang lugar po dito sa amin, San Fernando, Camarines Sur, Bicol. Di po muna po nagtatapos yung pasasalamat ko sa vlog sa vlog ko pong ito. Yan. Subscribe niyo po ako, hashtag JDETV Katagumpay. Katagumpay po tayo lahat. JTV Motovlog sa akin. Subscribe niyo po ako. Maraming salamat po.